Okay, ayun. Well, back on live. Ayan, well, back online na, no? Live po ulit tayo dito sa Facebook, ano? Si Jamestown Bintayan, ano? Mangantayo, ano? Time check 12:14. Medyo late tayo sa pag-assemble, ano? Pag-set up, no? Ng YouTube saka ng Facebook natin, no? Ayun, ha? Time check 12:14. Parangan lalamat, mangantayo lalamat, mangantayo. Medyo na late tayo ng konti ngayon, 14 minutes late. No, mangantayo panangugtula, ano? Welcome back. Episode 18 na po tayo, ano? Today is March 29. March 29, mangantayo segment na naman. Wednesday, ano? Last Wednesday of the month, ano? Purple tayo ngayon dahil syempre, empowering woman pa rin tayo. Okay? Ayun, mangantayo. Mangantayon, mangantamaw, intako mangan kumangtam, kaon, mga unta, o, di ba? Yung mga kwan natin, no? Kain tayo, syempre. No? Let's eat. Bon appetito, tabi mashu, sikfan. Vamos sa comer and hanyana ako. O, diba yung mga ganun, no? Ang galing ng mga hashtag natin eh. Ang dami nating mga hashtag na, no? Sana marami pa, madagdagan pa. Medyo lately hindi nadadagdagan. Ayun, mayroon na tayong 5 viewers. O, diba? Social. 5,000 viewers na po tayo. No, Jamestown Vintayan sa Facebook. No, Advisors Corner, no, sa ating page dito sa Facebook. Pa-share, pa-like, pa-comment. Siyempre, pa-follow na rin, no? Para madagdagan natin mga followers. At siyempre, pa-share para mas cute. Salamat po sa mga hindi ko na po kayo babanggitin lahat pero ayun kila mga Auntie Lourdes, Auntie Mel, Kuya Frank, Uncle Frank, ayun Sir Joseph, sino pa ba mga nakakalimutan ko nag-share kay Mrs. No, may nakalimutan ba ako? Mayroon pa mga nag-share no. Madaming nag-share, sino pa yung mga nakalimutan ko, sorry. Saglit i-refresh ko. Madami na po kayo nag-share no. Madami na. Hindi ko lang makuha kung sino pa may mga ibang nag-share. Salamat sa patuloy niyong pag-share, no? Pag-share ng ating page, ay ang ating live, no? At ang ating live dahil ayun, no? Panangan lalamat Salamat po So meron po tayo sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube. Sa YouTube po, ayun, teacher ko 'yan, no? Teacher ko 'yan. Naka-live stream din po tayo, no? Sa online TikTok, online talipapa sa TikTok at yung Ella Colin Shop affiliate marketing, ano? Bili naman kayo doon, please. Sa may mga ganun please, At yung kay Lola, Felicidad Bintayan sa kanyang YouTube, no? Patuloy po natin tayo, suportahan po, Sana po ay patuloy po tayong mamayagpag at episode 18 na po tayo today. Diba? Today is Wednesday, March 29, 2023. Time check. 12:17. At mangantayo. Ang aking ulam ngayon, di ba, social, anong tawag nila dito? Basta ito ang alam ko, repolyo na may Youngstown, di ba? Fish, vegetable fish. Hello Auntie. Ayan si Auntie Lourdes, Ayun, may fish tayo, vegetable, repolyo at may sinahugang sardinas. Di ba? Hello Auntie Digna. Ayun, ayan mga ang ating mga top fan, top followers, Patuloy pong mga family members po natin, Auntie Maria Lourdes at si Auntie Digna, Sila po patuloy sila. Marami po sila, tayong mga sumusuporta. Auntie Mel, mga ganun. Panangan lang, Auntie Sirayo. At syempre, ayun, so ang ating ulam, repolyo na may sardinas. Di ba? Sarap-sarap. May sabaw. At syempre, kanina, ang breakfast namin ni Mrs. yung kahapon. Yung chicken curry. Di ba? Sir Brian, ayun, si Pinsan, Maria. Ay, si Christina, shoutout dyan. Kasama niyan, siguro rin si Boss Mike, At si Emsel. Ayun, mangantayo. Shoutout dyan sa mga taga-apply. At syempre, salamat. Special mention for the first. Siyempre, imagine, pagdating ko dito, meron ng special delivery. Salamat
Sir Alfredo Relucio, sa mahiwagang malamig na Coke. Oh, di ba? Di ba? Sponsor, primary sponsor. Oh, sarap naman chicken inasal. Ulam ni Auntie Digna. Oh my God. Mangantayo sir. Ayun, Sir Renz. Tama ba si Renz? Sir Renz, mangantayo ha. Ayun, special, di ba? Sponsor. Meron na po tayong major sponsor sa soft drinks lagi, Sir Alfredo ata. Sabi niya, pipirma na ng kontrata yan, primary sponsor. Di ba? May Coke na tayo, di ba? Salamat. Hindi to salamat Shopee, salamat Alfredo Relucio. Di ba? Coke, yan, John Michael, At syempre, sabi niya kanina, imagine, kahit hindi ka dumalo sa okasyon, minsan maambunan ka rin ng grasya ng okasyon. Imagine, ayan, may lumpia at may meat ang bango. Ang lasang ito, sigurado okasyon kasi amoy pa lang niya pang okasyon. Ito yung Palamis Choknat agi Barnats kantuante Palamis Choknat Barnats. Imagine ate. Si Auntie Digna bali Palamis na ang aking Palamis. Di ba? Sabi ko kay Mrs. May mangga masamsamit courtesy of our si sister binigyan siya ng kapitbahay, binigyan niya rin ako, shout out, thank you sister ang aking Palamis. Di ba? Mangga. Mangga. Ang bango na mangga. San Alfredo, gawat ka dyan later. Nakain lang sa kayo. Kaya rin, sumalan. Gawat. Gawat ka lang. Mangga. Ang mangga ko pero makanot. Yung tipo na napabayaan ng konti, hindi siya pwede, kumbaga hindi na siya, masarap siya. Pero pag luto na makanot, antayo may makanot. Yung makanot na antayo lang, pag makanot, may maulat. Ano yung maulat Hello sa kayo, Ma'am Girlie. Antay yung may makanot. Thank you very much, Sir Alfred. Yung makanot. Ano yung makanot? Yung maulat. Wala rin fiber to. Kaya rin makapambuo kay Luber. Ma-fiber. Yung parang apple mingo na makanot, ganon. Pero masarap siya. Pero masarap to sana pag hindi pa masyadong hinog. Medyo nahinugan na Kaya ang aking dessert, ayun, mangitar kay Mangga. Ay, thank you Sir Jesmar, mangantayon, sarap po. Auntie Maria, yun si Auntie Maria, yun, shout out dyan. Auntie Maria, mangantayo. Mangantayo, ayan, Sir Jesmar, pa-shout out, happy fiesta barangay. Uy, fiesta ba ng barangay? Uy, fiesta na ng istansa pala. Maraming magpapakain dito. Balita ko dito, alam mo yun, tatawagin ka nila sa bawat bahay. Totoo ba yun? Na bali-bali. Kanyan dyan, narap ka dyan na siyansa. Ang aming principal, Ma'am Tess, may mangga ka ba dyan with alamang Kapandanan? Uy, shout out dyan. Sa mga taga-Kapandanan, baka naman. Hindi umaabot dito sa Banding Senior High yung inyong mangga na may alamang. Ma'am Girlie, Ayun, yes sir, totoo po yun. Ayun. Shout out advance notice no may pesta kayo dyan sa mga wikilay, balutin mo ako. Ayun damay syempre alangan naman agay mo latay sampluran abungso laan mo mangangka syempre mga wikilay plastic kunwari ako naupot kamo sa may gato mo plato mo di plastic mo la. Ayun, ang aking pinsan, ang aking mayamang kontraktor na pinsan, shout out dyan sa Bugalyon, Boss Nelson, mga kontraktor, mga big time yan. Balita ko, magpapa-star yan, Balunan, sir. Mga tayo. Ako ni minum matanong malapit. Ay, Ma'am Josephine, Ma'am Benny, yun, di ba? Ang ganda. Ang init ulit. Sari-sari night pag April 5 dito, sir. Ano yung sari-sari night? Parang yung kasamang istansa national eskulata.
Yan yung mga nagpa-practice ng sayaw, ha? Parang ganun ba? Yan ba yung pupuntahan ng Stanza National High School teachers? Parang ganun, sari-sari night yung naringal ko. Lahat sir, halo-halo. Ay, may sari-sari na nga, may halo-halo pa. Ang galing naman, ha? Ayun, sari-sari at halo-halo, ha? Bagay, sari-sari night, halo-halo pag day. Tama ba? Sari-sari night at halo-halo sa araw. Joke lang, ayun, ha? Masaya lang tayo. Wednesday na naman, Wednesday. Mangantay lang si Ren. Iminumalay tanong. Anti-sirayo, Calling all Bintayan family, support tayo. Thank you very much, Auntie Dig. Ayan na. Ayun, meron ng special announcement si Auntie Dig na. Calling all Bintayan family. Ante, umpaway at balbalag so ang kantayo. Makukulire Bintayan. Si Tao na yun. Thank you very much, Auntie Digna. Ayun, calling. Ayun, special shout out. Ibubuko ng Auntie Digna. Makukuli repinta yan. Kami po ang lahi na sumunod sa utos ng Diyos. Humayo kayo at magpakarami. Joke lang. Ayun. Mamalona, mangan. Joke lang yun. Pero makukuli rebintayin tuwatan. Ayun. Makuli sa lahat ng anggulo ng aspeto ng buhay. Di ba? Ayun. Mangan. Ciao. Mangan tayo. Mansuba lamang sirak, repolyo, and sardines. Siyempre, may karni. Mamalona, mangan, no? Mangan tayo. Baka naman, padrap lang yung mga ulam nyo dyan, padrap lang para makuha natin, mapagkwentuhan din natin, tuwatan, para kulan na. Eto na naman tayo, anditing na, ayan para kulan na anak, makukuli kaya nga. Tayo ay isang masunurin sa ating nilikha. Di ba? Humayo at magpakarami. Ayun. Ma'am Julien, ayun, auntie. Mangan, ciao, Welcome to Mangan Tayo segment, episode 18, time check, 12:26. Imagine, ang bilis ng oras. Ang init pa rin ng panahon. Promise. Manilingat lalamat rin gana kana sa Leonardo. Kaya may kandan. Karniya pun siya. Masamsamit. Numipon siya kunyaran talaga kanan mo siya. May karni. Masamit. Salamat. Shout out. Ma'am Digna. Thank you very much dito sa paulam. Mamalora. Sa sirak natin is repolyo. Young Town Repolyo. Di ba? Ginawan ko ng pangalan. Yung repolyo na may Youngstown. Repolyo na may Youngstown. Tapos, ayun, shout out, salamat sa sponsor ng ulam, Ma'am Digna, inambunan din ako ni Sir Alfred, at yung may isang lumpia. Lumpia ba to o lump lang? Lump lang to kasi maliit kaya hindi siya nabuo. 'Di ba? Hindi nabuo yung lumpia, pwedeng lump. Kulang, hindi nabuo. Delicious. Siyempre naman, delicious ang ating ulam. Basta mini lumpia. Masamit? Pwede. Masamit siya. Mas masami yan, dakal pero sasakay Hindi ba lagam ala siguro na ulcer saya. Pasmate, Rodelion, mangan. Welcome to Mangan Tayo Lalamat. Welcome back. Patuloy ang aking kwan. Patuloy ang ating kwan. Patuloy ang ating patuloy ang ating
mga support mga kwan, ang galing. Thank you very much sa inyong patuloy na suporta sa atin, no? O paano pa-like, pa-share, pa-comment, di ba? Social. Mangan tayo, Antoy Sirayo. Mm, mm, mm. Ang patang. Hindi ko alam kung grabe, hindi ko alam kung anong kwan na, ay ito, according sa laptop, Boss Jack, mangan, 34 degrees Celsius tayo. Ang taas na. Ha? Mainit. Ang patangan paway, grabe. Sobrang init, Ayun, mga tayo, ingat kayo, saan man kayo naroon, sa trabaho, sa daan, sa bahay, mga na po. Kakain na po, mga tila, mga tayo la, ni 12:29 la. 12 oras de peligro na to. Anong ulam nyo dyan? Kung kwan pa, ayun, pwede namang kwan. Anong pwedeng ulamin dyan? Pag may mangga. Si Auntie Digna, bali-bali sira to. Inasal, chicken inasal. Sanda pinalamisay. Tara may palamis nun, Auntie Digna. Siya, nakalutulok may palamis da. Wala may palamis da na biilad na ni man nakal may choknat. Ayun, choknat. Barnat choknat. Ayun, may isiranan, may palamis na Auntie Masamsamit. Diyan Auntie Sirayo, ayan, yan, Patuloy po tayong lunch time. Sabayan nyo po ako habang kumakain po tayo, Sabayan nyo po tayo, sabay po tayong kumain habang nagkikwentuhan. Ano ba mga magandang mga kondyan, no? Ang patang makasugat ni okay. Diet, Auntie Dig. Ay, Ma'am Delia, yun. I believe si Ma'am Delia. From Norway to Ma'am Delia, kumusta po dyan sa Norway? Ayun, mga kliyente ko to mga kliyente ko, Ma'am Delia. Makapain Diyos mambantay na mga tayo. Live segment yun, sir. Ipiyag yun pa kami, amin dyan, paraiso, yagubat, dyan, tundolan. Okay, alaw rami sukulan mo, boss. Ay, paraiso sa gubat dyan, tundolan da. Atan may kandi, Honorable Judy De Leon Barcasawa at may kandi kaaro ako nalilingo shout out dyan tundol anda dyan paraiso sa gubat alam ko atan man at may resort dan na soon kumon makapasyar tayo tan lalo na imbitan tayo ng Madam President, Madam Juday, ang ating friendship. Auntie Mel, good afternoon, Shout out dyan, bro, Ingat kayo dyan, mainit kasi nasa dulo rin kayo ng Pangasinan. Mas malapit kayo sa dagat, mainit din dyan talaga. Ingat, Shout out po dyan at parangan lang, mangantayo, ang patang kanan ang titignan makasugat nalilikas ko mo ante no amay no mataba ayan mataba tayo may manggagasgasan may alanganin na party tayo ay so ulpo katawan unsugat masil kanyan no nayari man boxer short o dino Sir Mark ayan mga kwan natin mga estudyante natin na ayun walang sawang nagsusubaybay sa atin. Thank you very much sharer din to ayun mga tayo Antoy Sirayo saan man kayo ngayon dapat medyo kwan na oras de peligro la mga tayo la Sa mga gusto magbakasyon pagdating nyo ng Anda, alam nyo na dapat puntahan nyo Diyan lang kayo sa Paraiso, sa Gubat. Di ba? Diyan Tundol. Diyan kayo pumunta. Maganda yan, sigurado yan. Kasi kay Madam Juday yan Kung di ako nagkakamali, parang yan yung pinost niya No? Tatawagan day imano dari kakanayon niya bintayan kuno. Suporta. Thank you very much, Auntie Mel. Raraya,
nalikas dala. Yo, ayan na. Thank you very much, Auntie Mel, ha? Patuloy yung support, ha? Alam nyo, episode 18 na po tayo, ano? Marami pong salamat at patuloy po tayong mamamayagpag, ano? At natutuwa ako at ayun, tuloy-tuloy po ang inyong suporta at lagi niyo po kayong lagi niyo po akong sinusubaybayan. At ayun, nakikijamin na rin, tuwing tanghali, mangan tayo. Basta kasabi alas 12 hanggat alauna, mangan tayo, Mambilya, yun, Ciao, ciao, ciao. Masam-sami sa saray kaya, ando man sa saray kasi, ne, sa sirang, masam-samin, walay repolyo to, Youngstown, san ni, walay okasyon ya karne, di ba? Ne, peste barangay istansa ko no, ne, kaya natin may pesta, antayo lang, gapan nyo lang ang mga natan, o dino siguro 2 days before, kanto lugar de, makasamplura kan abong, di no bilang limara, di mga wik kalay, awit mulay itagar mi Sharon. Maluto al nasarsyadon manok. Oy, grabe, real tomato Singa kinta nanti may ayo kami mo sulara may ready tomato paste bali pa man yung gamit ng real tomato paste, madali lang naman maggisa Pwede, madali lang gumawa ng, di ba? Sarsyadon manok, masamsamit, nakikingkutan ng sama. No? Hindi naman ako makakapanlututan pero makakatawa at medyo restaurant ng sama sa panganan, kanto, matalang medyo mamable. Joke. Ma'am Juliet, onak, tamamuray kamatis, mamura lang. 20, sa kilo, 20. Tama ba? 20 sa kilo lang, 25. Kanto mo man yung pangali ko na yung bunag. Pero may 20 ang mamang kakulak. May medyo babalag, 25. Kakabanggit ko lang Tingnan mo nga naman Madam Judy, miss you best. I miss you Sir Jamestown. I miss you to Madam. Kumusta dyan? Nasaan ka na? Nandyan ka rin ba sa Anda? Ayan si Madam Judy, ang ating alam mo, malaking kanyan isa sa mga treasured friend, di ba? At sister in kanyan agad basta kapatid ang kwan namin yan dahil ninong at ninang ko sila, Ninong Rodi at ni Ninang Dory yun mangan classmate Madam Judy tama ba yung sabi ko na sa'yo yan, yung paraisong gubat ba yun? Ayun, dyan sa Anda. Bisite ka rito. Ayun. May personal invitation na tayo. Parang, ayun na. Bisita ka rito. Meron na tayong invitation sa Anda. Parang gusto kong pumunta nga dyan. I love you for that, Madam Judy. Parang ayan, may personal, nandyan dito na ba si Mrs.? So parang mayroon tayong destination nitong long weekend. May long weekend, may invitation tayo coming from all the way from Anda, si Madam Judy. Yan Ayan, Paraiso sa Gubat Beach Resort. Ayun shout out dyan, yung mga nagbabalak. Pag gusto nyo pumunta ng Weste at mapunta po kayo ng Anda, out of town na kanakan, out of town, ayun, tatuwatan ng Timel, ayan, special mention, salamat Madam Judy, ayun, meron tayong invitation na ba? Ayun, syempre, ayun, Paraiso sa Gubat Beach Resort, pag magawi kayo ng Anda, Weste, parang, nakikita ko to Sir AJ, ayun, hello, good day. Salamat, Sir EJ. Ayan, Sir EJ, ang bagong kasal. Kumusta na tuhod, sir? So, Sir EJ, mga tayo, sir. Okay na ba ang tuhod? Ayan, Peter.
Ayun. Ano daw nila doon? Maganda yung pinopost ni Madam Judy yan eh. Nakikita ko yung mga pictures niya. Parang, yan na, minsan kailangan mo talagang lalo na ngayong long weekend. Di ba? Long weekend. So, magbisita. Gawi ng anda. Ha? Maxel, syempre, sir. Ayun eh. Maxel, aka-condition ha. Ano eh. Uso natin yung kalot-tabalot, sir. Hmm? Mm. May paro ka na. Yung ingkalot na balot, katiuso natin na panangan man, yan ay Locanday chili oil, chili garlic oil. Oh, alam niyo na pupuntahan niyo shout out sa mga gustong mag-out of town at pumunta ng Wiste. Yung kwan isa lang ang dapat na destinasyon niyo dyan sa Anda. Sa may Tondol Beach Paraiso, Digubat, ayan, Beach Resort ay mga sino kwan man kayo, yung gusto niyo gusto niyo magbakasyon, diyan lang po sa Anda ayun yun mga chow. Panangala nung oras na 12:40 agak ni asumpal. Malabir ka kanda. Hindi paro ka na naingan. Diyan mangan mahal na saan man kayo naroon Lunchtime na, lunchtime. Anong ulam niyo, sir? Tumataba na ako sa kakasabay ko sa yung kumain. Ay, Ma'am Chona. Aga namamalayan, mama. Hindi natin namamalayan, ano? Sa kwentuhan natin, napaparami tayo ng kain. Ay, nasasamid ako. Saglit, marami nakakaalala. Maanghang kasi itong yung Youngstown. Maanghang. Kaya medyo nasamid. Ayun. Pero okay lang, diba? Kwan pa naman, Anong ulam, sir? Ayun, ma'am. Ulam ko po ngayon, hindi ko alam ang pangalan nito. Pero isa lang ang alam ko masarap. Repolyo, ginisang repolyo na may sardinas. Siguro nanununutan ka ni Auntie Malo, tani aga mambabantay. Akin si Auntie Malo ang paano malalaki halo-halo kasi ang order ako si Kato Kalapyan. Ayun. Okay. Hindi ko alam ang luto nito eh. Sino nag-uulam ng ganito? Yung repolyo na may sardinas. Di ba? Sa mga kwanto, masarap na ulam din to eh. Present daw Auntie ayun. Kanyan mamparukan ka. Present ko no Auntie Melo, what abalang ko mampapalo-halo Auntie Malo, Auntie Lourdes mampapalo-halo ka na Wajak mampapakan na kidos di ba? Busy amo one day sasabayan ka mangan. Siyempre 12:42 na panang ukto mangan tayo la Baka nakakalimot kayo mangan tayo la habang nanonood tayo sa ating segment ng mangan tayo, sabayan niyo ako, no? Habang at least, di ba? Hindi natin namamalayan, no? Sabi nga ni Ma'am Chona, untatabala, tumataba na ako sa kakabang. Yung pala isa nating benefit, maganda, meron na tayo, di ba? Meron na tayo isang testamento.
Dahil sa mangantayo, tumaba ako. Oh, yung mga payat dyan, no, panawagan sa mga payat. Gusto nyong tumaba? Manood kayo sa mangantayo. Sigurado, tataba kayo. At meron na po tayong prueba. mm, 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 mm. Saglit at makasama yun si Kaha, di na mamalayan nakakarami na. Talante ha? Talante ate mo ha? Chow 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 ne? Siyempre, walay kay baton. Hi Ma'am Dang. Di ba Ma'am Dang? Mga tayo, chow chow, oh. Welcome back, Ma'am Dang. Ha? Shout out dyan sa mga taga-BDO sa Kalasyaw. Ha? Si Ma'am Dang. Yan. Mm. Mangantayo, Ma'am Dang, mangantayo, ha? Ayan, si Ma'am, anong ulam, Ma'am Dang? Anong ulam? Ang aking ulam ngayon ay repolyo na may sardinas at meron tayong tagapay istoryaan. Tuwata ng Timel, ha? Sige, yun nga, para sa restaurant, di ba? Pag nag-catch up, may kwentong-kwentuhan habang kumakain, di ba? Kasi gano'n naman talaga, parang form of bonding, you know? Sabi gano'n, no? Parang may mga hugot akong English ngayon. Saan ko napulot yun? Ay, pa-shout out kay Mitch. Ma'am Mitch. Kasama mo na ba si Ma'am Mitch, Ma'am Dang? Magkasama na kayo? Di ba nasa Dagupan si Ma'am Mitch? Sa may AB Fernandez, tama ba? Saan ba kami nagkita ni Ma'am Mitch? ah, lala, eh, Tama ba? Tama ba? Pa-shout out. Ma'am Mitch, ayun, shout out. Mangantayo la. Ah, o si Ma'am Mel, Ma'am Mitch, Ma'am Mel. Ano si, ni si, no si, no si, biglang naglag naglag yung utak ko sa kaka-remember ng mga pangalan na basta Ma'am Mitch, ha, shout out. Mangantayo ha. Ayun, well, manood na kayo dito, pa-share, pa-follow, pa-comment. At syempre, kung gusto niyo maghulog na ng star, kasama ko siya. Mata-transfer na siya ulit this April. Ayun. Hi, Ma'am Mitch! Kumusta? Yun. Ciao. Ito mga to, sila Ma'am Dang, ano? Kwan yan, video lingge ng mga yan. Ito mga to, sila Ma'am Dang. At dati, dyan kami nagkasama-sama, ano? Ako yung naging travel arranger nila noon. At ayun din, we established a good relationship, a friendship at nakakatuwa, through their BM, si Ma'am Relin, Relin Castro, si Ma'am Relin na nasa New Zealand ngayon, ayun, shout out kay Ma'am Relin, shout out, kumusta po kayo dyan sa New Zealand, ayun, ciao, mangantayo, anti sira yon. Mainit ngayon, mainit, hindi pa rin daw nawawalan dimples mo. Aga na ba balang tan abnormalities ko? Yung abnormalities natin, dimples, yung dimples na isang ngiti mo lang, sabi nila, may butas ang dimples, Thank you very much, Mama. Aga na babalang, kahit na mataba tayo o payat. Pero syempre naaninag na ang katandaan natin, di ba? Medyo nahirap pigilan ang aging, no? Sa buhok pa lang makikita mo na. Makikita mo na ang edad mo sa buhok at sa wrinkles, Ngayon, lumipat na sa noo ko yung rice terraces. At nadagdagan na rin siya ng mga ibang rice terraces sa gilid. Ayan, andito na rin si Uncle Frank. Ayun, tabi masyo, Uncle Frank. Tabi masyo, no? All the way from Japan yan si Uncle Frank. Kumusta kay Uncle Frank? Ano ang patang? Sigurado ba dyan na trabaho si Uncle Frank man, Ngayon,
Uncle Frank, mangan tayo, tabi masyu. Ayun, mangan tayo amin. Everyday yan din si Uncle Frank. Shout out dyan, Japan. Mangan tayo. Sigurado, kinla, alauna dalad man eh, no? Malamang ay si Uncle Frank kinira so palaran angan. Or mangan kayo man nila ba't Uncle, Mangan tayo, ang talo oras, 12:48 na. Hmm? Mm, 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 mm. Alam niyo, nakakatuwa dahil mangan tayo Kuya Frank, ayun, oh. Kwan na, anong taon nila doon? Sa sobrang init ngayon, grabe, malilingat amin, ano, ingat kayo ingat sa mga sa mga nagtatrabaho sa mainit, lalo, too much exposure, lalo kayo wadyat field, ay katawan, heat stroke, abang medyo iwas masyadong exposure sa init dahil ayun 34 degrees Celsius na tayo, Okay, Auntie Lourdes na yun. Pandesal naman. Shout out kay Sir Leonard. Shout out kay Sir Leonard, Yan Sir Leonard, gabi dala mo yung pandesal. Ninong Joe, mangan, Shout out dyan sa JC Ferrer Construction, Nandyan din si classmate Berna, no? Ayun, nagkuhan na siya kanina, no? Ninong Joe, mangan, kumusta Ninong, Shout out dyan kay Boss Mike, Engineer Chris, at kay Boss JR, sila yung sigurado nandyan sila, no? Ayan, Ciao sa panangal na, Architect Jason, ayun, ang ating mga kasamahan dati dyan sa JC Ferrer Construction, Ninong Joe, kumusta? Si Ninong ayun, no? Ay, humihigop ako suka. Akin Auntie Mel ba? Ay, wag hindi masyadong kwan pero yun pag mataas lang dugo mo, ihigop ka. Pang-maintain. Be careful kasi acidic pa rin siya. Hindi pa siya pero baka mahirap din ma-compromise yung ating kasi, di ba? Ma-ulcer kasi dapat hindi tayo empty stomach pag suka kasi maasim yan. Tataas ang acid or something ay iba ang magiging reaction. Parang doktor tayo dun. Wala lang, nabasa ko lang nung ulam kami ng tinapa. Ano yun? Nung nag-ulam ng tinapa, nabasa ko na yun, acid. Joke lang, ngayon. Mangan tayo, ciao, 12:51 na. Ang taon nila doon? Inakuan ko lang dahil, yes, pag nanigas batok at kumikislap paningin ko, oo. Ala, bawas din, Isa sa mga symptoms yan kasi nararanasan ko rin yan pag naninigas ang batok. Alam ko mataas ang kolesterol. Kaya, ayun, yung medyo kumikislap ko na out of balance ka, mataas ang kolesterol mo dyan Alam ko yun, kung nararanasan ko rin yan, tayong may mga maintenance. Ganun, Pag hindi nakapag-skip tayo ng gamot ng oras lang, sa akin pag na-skip ko at medyo mararamdaman ko. Lechon kasi Uncle Frank, magka-high blood mo, may tuyo. Mag-high blood mo tan, masami may tuyo masami lalo naramoy kape, aki katawan may black coffee ay masamsamit na almusal sa unuuran. Tuyo is the key Pero magka-high blood mo so tuyo. Ay, Mami Evangeline na yun, Ostoy kwanto ko yung Frank. Mag-high blood mo, man, may tuyo. Siyempre, agwago mun sirala tuyo. Na high blood ka lang.
Una tagilid na lang, agwago kan man si Reto yo. Di high blood ka la. Yan. Nanti kay pero may baboy talagang na high blood ka. Maka high blood lalo la may ubak to, ha? Makapaputang na ulong. Hmm? Hmm. Lalo lang yung mga kwan, no? Yung mga iwas-iwas, ano? Maraming piyesta pala ngayon, no? Sunod-sunod ang mga piyesta. So maraming ingat po tayo sa pagkain ng mga mga meat. Heat stroke po iwas po, iwas po. Yan, yung mga too much, yun, yung, yan, yung too much exposure. Laod matam, kanyan si mawa kalahay. O, nang kala. O, di ba? Alam, sobrang kanyan si mawa kalahay na high blood naman na ito awa. No, nagwagaw ka do. Mag-high blood kwanda. Singa sa amin katuray kwanda. Singa untan mo to katuray. Kanta di ba katuray pampalow blood. Mag-high blood mo nagwagaw kan man katuray. Di ba? Nalayo ko Frank. Hmm. Hmm. Time check. 12:55 na Yung mga hindi pa nagla-lunch dyan, mangantayo lang. Hindi, alanganin lang. Saan man kayo naroon, Sa daan, sa trabaho, sa bahay. Lunch time na po, mangantayo lang, ang bilis ng oras. Sa panahon ngayon, water is the key. Water is the key. Pero siyempre may sponsor tayo, kaya cook is the key. Joke lang. Coke, water ang kailangan natin. Tubig kasi mainit Hi sir. Hello, ciao. Nakos-stress tayo sa sayad live mo again. Salamat, ingat tayo laban na. Uncle Ingat, lalo na yan, anong tawag nila doon? Makakapatakot, ang patanga talaga, no? Ipigiri mo, dito laman yung Uncle Frank, lalo na, wadya kay trabaho, wadya kay building. Siyempre, no, exposed ang patang. Kwanta ang patang dito Japan, no, dyan Pilipinas natin, ang patang. Okay, Uncle Frank, apigiri laman nyo, We love you. Thank you very much always. As always, sa regards kandi Auntie SP, Efil and kandi Junior, Ayun, regards mo latan. Sigara Auntie Ding, Auntie Liba, Auntie Ellie, ang patang mo la. Ayun, be careful, Medyo bawas-bawas exposure at patang kasi merap so may pansumpalan tayo kanto ba? Di ba? Ganyan siya, ang takot gabay may pansumpalan ko may Antay mo man, di ba? Meron mo man, may na-stroke ka, tapos, kaya galaw mo nun kapinsang kong Joey tan, meron mo man kalaba lang, kasi siya, kanya na, isa na, kapatako yung putang natin, kanya, iwas muna, iwas muna kayo ng exposure o putang. Basta tubig is the key. Dapat yan. Ma'am, tubig, kanto lalo rami dyan resort. Hello. Natantanggapin kwarta, kanyan, latan ang Okay. Kaya
Kung baka unya larami agaw mo ya peligro talaga uncle tani. Anto March 29 sa panagsuldo ni no katapusan. Kinwala uncle pra. Wala rin taloy agaw ya manhikaos tayo pati si kami. Yung panuno ng uncle pra daga pa kwarta la. Nga tatlong tulog na lang. Kaya pa natin, tatlong tulog na lang. Ano saan tayo mantuyo 3 days? Ha? Di ba? Noong tanong kasi naman tatrabaho tayo, unya larami agaw de peligro, alan oras de peligro, ha? Kasi mangkukurkurtilay kinasaya, mangkukurkurtilay Pasig. Kulang yung yellow tayo cook. Ano, okay lang bala. Yellow. Bali-bali ulit mo tao na. Di ba? Iratay, kinita, 15:30. Mga kapag kaiba ka 15:30, tatlong araw na lang. Hindi pala. Ano ba kayo? Wednesday, Thursday, unsambot na. Tama. Tatlong tulog. Kasi siyempre alangan na ipulag de Sabado. Hindi, di ba? Hanggang Friday unabo. So, ano saan tayo hanggang Friday? Saan tayo ibagan? Thank God, it's Friday. Okay, labos-labot agagi. Thank you very much, Uncle Frank. I love you so much. I love you. Mama, manlibre ka la, sir. Anti libre. Taloy ako lang. Halika sa on, kuya. Busy ba yun? Di ba? Talo yun. Piga rin naman yung Uncle Frank, ha? Piga. We love you. I love you so much. I love you so much. Regards, Ditan. Regards. Thank you very much. See you ulalaman na buwas. Masil Sulaman, ha? Masil Sulaman. Importante, Masil Sulaman tayo, nainay, ha? Ang kano ang kapi kwarta, ano san tayo? Mami Sosa, agi, time check, alaw na lalamon na. Yun, no? Aga na sumpalangan. Apuran ko lah. Apuran ko lang mga lata. Masamit amoy siranan malo. Mabasag yamang mabayag ang mangaran. Mangan, ganda. Tanya, titang to dyan. Ma-plus 101 lang tampo lang. Medyo pantayo. Pero okay lang. We enjoy. Na-enjoy tayo. Na-enjoy tayo. Mula pala tang kapi klase kalauna. Pero siyempre, tayo masyado, allow dyan masyado man-extend. Tapos siyempre, back to work tayo la. Mama Andre, masamin sa sira. Masam-sami yung sira. Ang tumaso tawag dahil saya, repolyo ya wala sardinas to. Basta si repolyo inggisad sardinas. Basta masamit. Ako na agalaw may mangkak. Auntie Mel, mukbang. Mukbang niya gabing. Asing girl Friday, sir. Talante asing girl. Na ano sa live Friday. Parang kumakano. Galawin tayo, sir, para sa may iya palamis. Galawin tayo, sir.
Aqua gets, Ma'am Andrea. Ate Mel, ingat. Ay, thank you very ingat sa anti Malu, ha? Anto may kalawan tayo, sir, masamit ya palamis. Anti palamis ko dyan. Kasi palamis ko, anaseng nga maulat. Iramay mahilig at maulat ditan, ha? Kaya may mangga ko na. Alam nyo, itong mangga, masarap sana to eh. Kaso maulat. Ante may ma-fiber, may siyang apple mingo. Anasang. Pero okay naman siya, pero maulat niya, masamit saya na may naruluto laban. Pero amen unyan ken, ato sarag aming ngas-ngasan lablats lahat kayo din. Ayun o, Ate Melo. Aming manggagi katawan, wala lamot kay watan kay napasensya lang, napapanirul ta kayo lalamot ha. Manirul kayo lalamot sa lutsaya. Ang mga kanaka mangga. Mamura lang mangga. May 50 pesos ha. 50 pesos per kilo ha. Agamang sir ko lang. Haluto. Haluto lang. Medyo nasang masami siguro laga lang mang to pero mahilig man agamang. Yan tayo lang no. May agamang kasi nung babaya ko na tayo lang unaam. Agamang ya. Di ba? Aporang ko lang siya kilaya singa mukbang. Singa mukbang lang, mukbang. Ano sa inyo lang, bantayan ha, mangan. Siyempre naman, please, follow, like, comment, and share, di ba? Kasi unabot tayo kasi as of yesterday, as of last night, last night 16,000 plus like engagement tayo, di ba? At least tayo natitilang, medyo naangat tayo, Ngayon, patuloy na suportahan nyo ang ating segment, Segment 80, episode 18 na po tayo. Ang dami na nating episode, Marami na rin tayong mga fans. Fans talaga, follower, Thank you very much po sa patuloy nyong pagsuporta at patuloy nating pamamalagpag, pamamayagpag, di ba? Sa impapawid. Sa Laster, medyo naunor si sa Laster. Mga antisira, sisirak natin sardines na may repolyo, at syempre ang aking palamis, mangga. Alikasyo. Ay, Ma'am Cecil, mangan. Mangan, Ma'am Cecil. Ayun, shout out dyan, Ma'am Cecil. Mangan tayo, Kumusta, Ayun, Alam nyo kasi, ayun, basta patuloy nyo pa akong suportahan, Pa-shoutout kay Mark. Mama Andrea, Ayun, Mark Anthony, Sir Mark. Sir Mark, Ma'am Rose, Sir Mark, mangan. Ciao. Nandiyan na. Naglalunch din siguro Sir Mark, And Ma'am Rose, Ayun. Basta importante po. Ayun. Ngayon, anong oras na? Kailangan nyo na mag-lunch kasi 1:07 na. Medyo overtime na tayo. Ayun, si Denzel, nagpuan din siya. So, ingat po kayo lagi, mainit ang panahon, Tapos, syempre, saan man kayo, kung naabutan kayo ng tanghalian sa daan, kain na po muna. Kasi para mas malakas po tayo sa remaining hour natin ngayong araw, marami tayong magawa pa, So, Wednesday ulit, March 29.
Tatlong tulog na lang. Malalagyan na ulit ang mga bulsa natin. Till tomorrow. Okay, another episode done. Thank you very much, Auntie Mel. Flair de Leona. Yun, no? Basta, Gwen, patuloy nyo pong i-share, i-comment, i-like, i-follow, Ang dami kong English na follow ngayon. Saan ko ba napulot yun? Thank you very much sa ating primary sponsor, Sir Alfred. Shout out kay Sir Alfredo Relucio, ang ating primary sponsor sa ating soft drinks every lunch. 2 days in the row na siya, in fairness. Iba talaga yan, Sir Alfred. Kalanti yan. Lalo bukas sigurado yan, mayroon na naman. Maniwala kayo sa akin. Ayun, naririnig ako, kunwari hindi ko alam na naririnig niya. Yun malista. Ilista hanggang Friday. Di ba tayo mga alam nyo na yan. Naghihikahos, sabi nga nila. Pero hindi kaya. Yun, Thank you very much po sa mga nakisabay, naki-join sa ating episode ngayong tanghali, 12 to 1, basta pagdating ng alas 12 hanggang alaw na, mangantayo, Ayun, Sir Cesar, mangantila si Rain, ayun, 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 tama, mangan. So hanggang sa muli, kasi 109, baka habulan na tayo civil service. Ingat po kayo lagi, mainit, heat stroke, bawas exposure, Tubig is the key. Tubig, inom kayo ng tubig para walang heat stroke, para hindi kayo baka umabot kayo sa sistema kanto laba lang, meron man, 200 star cent. Sana totoo yan, Ma'am Flor de Lona, Ayan, kung may Gcash ka, pwede yan. Ayun, thank you very much. Ayan, Sir Mark, shout out, sabi niya, ni Andrea, nandito na. Masi-civil service na ako. Bye-bye, si Teacher James po ulit. Ingat po kayo lagi. Marami pong salamat. God bless. Until tomorrow. Bye. Kailan kiray ko na? Oh, this story?